Maayong buntag mga boss. Welcome back. Nindot king panahon ron no. Asa 27 siguro ang temperature. Murag nindot mag road trip ron. So Hello guys, ito yung first road trip namin for the year 2023. Yung last road trip namin was last year sa Eagle's Nest Lookout sa Calabugi, Ontario. So we will share the link below. here we go. Asa ka paingon ron? Grande. And then si among kinamagulangan nga anak ang ga-drive. Kung sa ka palit mo sakyanan. Kung na kay million? Oh. Ayun. Kung nanay balay dagang. Kung na siya dagang balay. At masulit na to ato ang biyahe. Dili lang isa ka destination. Pag walik kami, pag abot na mo sa among first destination or among first stop. Side trip namin ay sa New Dundee, where yung Optimist Lake is located. New Dundee is a small community of 1,119 people at the time of 2016 census in the township of Wilmot, Ontario, Canada. It is located southwest of Kitchener. New Dundee is situated along the Grand River watershed. The local stream is called Alder Creek. Alder Creek flows into the Neath River a few kilometers downstream. Original settlers built the town because of its creek. New Dundee itself was founded by Miller pioneer family. The Millers immigrated from Scotland around 1825 and originally settled in Niagara area. This park was developed for your enjoyment by the Optimist Club of New Dundee with the support from the residents of New Dundee, Ontario Trillium Foundation, Township of Wilmot. This lake is to provide water power for local grist mill para sa mga farmers sa New Dundee. Maganda dito guys kasi hindi maingay, konti lang yung tao. Pwede kang mag-fishing dito. Malalaki pa yung isda. Pwede ka rin mag-boating, kayaking. At saka malapit lang sa amin, 15 minutes away. Yung mga bahay dito guys, luma pero well maintained. Inassume namin na yung mga tao dito, mga descendants ng mga original na settlers. Our next stop kay St. Mary, Iligan City, bitaw. St. Mary, unsa to pa? Ontario. Next stop. Hello, boss. Balik na po mi. Pahinga na mi og St. Mary's, Ontario. Small town gyapon siya. Lang tanawon kay para dili sayang ang biyahe, dagan tag makita. Taga-biyahe na mo diri sa Ontario. Ganahan mi mag road trip lang kay ang dalan no kanang maayo. Tapos na kay makita ang mga view. Pero every time mag road trip ni ma-remind me sa mo ang mga biyahe po sa una sa Pilipinas na mga tumiyog Davao via Butuan or via Bukidnon. Tapos kanapong mag-motorcycle ride ko
man sa akong mga amigo, remind po ko ang mga klase nga dalan, paingon og Jensen, gikan og Davao, awan kayo, lapad ang dalan niya, nindot, no? Hindi siya ingon nga nagagdaot ang dalan. So, mga sa to, balik mi pag-abot na mo sa St. Mary's. Maraming mga dito, house. We're here sa St. Mary's na. New Dundee to St. Mary's mga bossing, naabtan mi og mga 40 minutos nga biyahe. At ang makita diri sa St. Mary's, mga karaan nga mga churches o mga old shops along sa main street nila. Sa ilang attraction diri mga bossing is ang Little Falls. Dili kay siya dako nga falls, pero nindot siya tanawon. Mubo ra pud siya, mga 2 feet siguro from the upper level to the lower level sa ilahang suba. Manamig visit sa St. Mary na community or village. Padulong nami og Grand Bends. Habit sa may teams kay Ontos Canada, kinanglan mong patronize ta sa Canadian nga mga brand. Pampagising. So, wala mi nag-coffee. Ako na asawa nag-coffee, nag-ice cup. Ako lemonade. Kay para init kayong panahon. Para bugnaw gamay. So, manami diri sa St. Mary's. Mong gitanaw ang Little Falls. Na-park sa Little Falls nga murag na fair. Kung sa atuwa pa na murag tabo. Pagdoon kami pero murag langanin na sa oras kinanglan makaabot mi sa Grand Bend before lunch kay dito may plano maniod to. So guys, so nanoy sa Grand Bend mga boss. Bago lang may naabot, no? Mangita may aniyog parking area para mong mabili ng sakinan diyan. Mangita mo restaurant nga mong makanag panyat to. Mangita may parking. Ang unang na-plot sa Google Maps ang pay parking doon labot sa beach. So pag makapark mi, balik mi og update. Ang Grand Bend ay mga bossing, bibo na siya pag spring, no, or sa summer. Kay dagag mga beach goers nga gani diri gikan og London, Kitchener, ang uban gikan pa og Toronto. Kaya mas nindot diri, kaya mas limpyo ang tubig, daghang activity, daghan kag choices sa mga restaurants, sa mga shops compared nimo sa uban nga beach sa Toronto. Saka tarigid mig mga parkingan, pay parking diri, so abot lang tagpila ang parking. Pero what I choose, magbayad tayo kung dili may penalty times 4 siguro. Okay, swerte ito yung sakinan. So okay, magbayad sa tag parking, then mangita ka og among makanan para po yan.
Sa Grand Bend pala guys, may beach rules. Bawal ang tents, ang barbecues, alcohol, pets, at saka yung malalaking inflatables. Ang parking pala dun guys is $7 per hour or $30 per day. Hanggang susuy, isa kita kay susuy ya. Order time. Unsay gi-order ninyo? Undecided. Wala pa i-order do. Oh. So, mine will be this, and this. Ano sa inyo? Karay mong buhay, kano? Kay Papa ni, ako ani. After namin mag-lunch sa Chuck's Roadhouse, bumalik kami sa beach para mag-relax at saka kung sino man ang gustong maligo ay pwede na. Sa beach pala guys, may ginawa kaming vlog tungkol sa pagbili namin sa bahay. I-share ko yung link sa description below. Bago umuwi, yung asawa ko, naglakas loob na maligo. Pero umahon din kaagad kasi sobrang lamig ng tubig. Ta! Ngano ni undang ka? Ha? Ngano ni undang ka? Tagam. Ice cold water. By the way mga bossing, so kung na mo'y plano mag-overnight today, pwede kayo, kailangan kay hotel, narapod gawa sa beach. Wala na ako kabalag tagpila, pero kung mag-chipin-chipin ng barkada, pait kayo. Daghan po kay mga bardery na maimnan. Bossing, mo to. Paingon na may guli. Ning ulom ko, ning toslog ko sa tubig, purting tugnawa. Yung ito no? Bisag ang outside temperature nasa 28, pero ang tubig murag 12 siguro, 12 or 14. Purting tugnawa. Mas bugnaw pa siguro. Lake Huron. So wala to mga bossing. Paingon na may guli. Mga 1 hour and a half. Diri lang sa mi kutob mga bossing. Salamat sa pagtanaw sa mong video. Manghangyo po dayon tami sa inyo mga bossing kung pwede mo makasubscribe ug comment sa mga videos. Tako kani nga tabang sa mua. Kita-kits ta mga bossing sa sunod na pod na mga vlog. Salamat kayo and please like, share, and subscribe.